Kalibangon ko, magmugtanaw ko, imong nawong. Musin yung mga Bisayawa, ako nga palang paborito niyong Tagalog, Paulo. At ngayon, dadaan natin ang mga Bisaya memes. Ngayon, linggo, atin ang simulan. Magsugod na ta. Kali kay JK Rata. Dili mo ako ta. Dili, alam ko dili, hindi. Dili. Dili ka subscribe, pisting yawa. Ilay, alam ko, mama. Kailangan nyo ko turuan. Maayong buntag na may lagi sinasabi sa news eh. Kabalo ka, Bisaya, Tagalog. Walay pulos. Para ako nagbabasa sa translator eh, no? Inaaral ko pa yan para lang maalala. Sunod! I have two sides. Dili mag-tell, sobrahan sa pag-tell. Parang konyo to ng Bisaya eh. Hindi na siya maagas eh. Sunod! Mabilis na lang makakatch up ang mga bata ngayon. Amy, what is maganda? Beautiful. Correct. Maganda. What is kumusta? Hello. Hello! When auntie angry, what will auntie say? Stingyawa. What? Alam ko yan, diba? Kahit bata yan, naiintindihan ko yan. Tunay na Bisaya. Bata pa lang. Di tayo tapulan sa mga ganyan. Diling, sir! Copyright tayo dyan. Sunod! Dili have to cut me off. Pinakamagagandang version. Uso na naman maging Bisaya mo. Sana araw-araw daw pwede. Para hindi nag-aaway-aaway. Nauso ang Bisaya mo. Oy! Oy, wait lang. Didelete natin yan. Ano pinagsasabi mo? Ano pinagsasabi mo, Josh? Hindi yan totoo, ha? Dili ako ganyan. Galing kay Mark Louie. Luzon people be like, Okay, nakabahan ako sa Mindanao people be like. Okay. Visayas people be like. Sino ba nakakaalala sa Visayas? Wala. Luzon, Mindanao lang. Ito totoo lang. Sa tatlong na yun, kapuluan. Sa tatlong yun, hindi ko siya mabigyan ng personalidad. Comment nyo nga sa mga taga-Visayas dyan. Sabihin nyo nga, ano ba magdidiferensya sa inyo sa Luzon at Mindanao? Mindanao people Sabi ko be na. like. Sabi ko na eh. Oh, tayo, lakas. Ipaglaban mo yan sa mga pulis. Dili ka tingin sa likod, ikay saksak bay. Nagkikringe na yung mga Bisaya, di ba? Nag-iimbento lang ako on the spot. Alisa, Ben and Ben mismo. Aba, memer ang Ben and Ben. Pagtingin, dami pa gustong sabihin. Ngunit hindi na lang. Sarad! Nalagay trafficker. Huwag kang mahiya. Tell me pag may iba ng gasalpak ng oten sa ibang bilan. Alam ko lang dahil sa oten tsaka ibang bilan eh. Context clues! Ako na lang lalayo. May pumasok na titi sa Pokemon, diba? Ibig sabihin, basta bastos! Kahit anong lengguwahe pa yan. Huwag kang Bisaya, hey, muna Bisaya. Ganong bobo kaayo ka? Ha? Ba't hindi mo alam? Dapat alam mo. Kala mo ba gamay ug oten? Dili. Wala ko ng Bisaya nung sunod na ibang salita. Ang paborito kong Bisaya, kali kayo po. Will ask the Navy to bring me to the nearest boundary. 3D blender ba yan? Bababa ako, sasakay ako ng jet ski, dala-dala ko Surreal yung Entertainment. black Filipino, at pupunta Pilipinas. ako sa airport nila. Oh! And I would say, this is our What? do what you What? want. Drop the Bisaya! Oh! Iba talaga Mindanao Simulator. Ano? Dili barko! Kung meron kang jet ski. Ano nangyayari? Mula tagos yung paa. Bisaya lang malakas. Dili Bisaya. Pero tayo ay Pilipino. Napaka-dramatic eh. Into the sunset. Nasa Manila Bay ka eh. Manila Bay. Witty! Naku, hindi pwede nag-aaway palagi yan. Marentag ka yan. Sarad! Kay Noy Rect Boy Isog? Ano Isog? Oh! Pisting yawa. Sabihin mo, dali. Sabihin mo yung salita.
Oh! Eh! Si ang balay niya ito Right kay yan. nagbuk alas 12. Basta may Pacquiao, okay na ako doon. Kaya ano pang ano yan? Ano pang salita yan? Galing kay Liza. Pilipinas, kung may bayad ang pagbibisay. Wala namang bayad maging Tagalog eh. Ano ba? Pare-pareho lang tayo hirap. Eh, ito ngayon, ginagawa ko. Bisaya. May bayad ang pagiging Bisaya pag YouTuber ka. Dili ako Tagalog ngayon. Ngarud. Ano ba sabihin ng ngarud? Like ko na rin ngarud eh, no? Ngarud. Ha? Ano itong tatar na toki? Ang gagahasa, ha? Panggagahasa. Ngarud Sandstorm. Bugok! Grabe, nagyud kayo sunod. May ibang tapang na nabibigay pag salita ng Bisaya. May bagsak siya sa dila na iba. Kailangan may magturo sa akin ng Bisaya. Sunod. Kaya kay Benedict. Tutel! Tutel! Hey! Gusto ko music mo. Tutel! Ito dapat sinakya mo! Tutel! Papa Diggs! Pisting yawa. Ano ba? Ito sinakya mo, mas kaya mo yung mga pargo yan. Suporta. Gusto ko na ganitong suporta sa mga kaibigan ko. Pag wala akong ginagawa. Tutel! Tutel! Porket ito yung tawag, Bisaya na agad. Si sinong Tagalog na admin nagpadala nito? Palitan nyo yung isang admin na Tagalog ng isang Bisaya. Parang awa nyo na para di tayo maka-answer sa Twitter. Kailangan lahat. Isa-isayin natin lahat. Galing kay Team Rufus. Amogus. Pasok na ang Gen Z humor. Ako Bisaya humor lang. Pero dahil Bisaya si Papa Diggs, pasok yan. Sunod. Tutel! Dili. Galing kay Bernie. Singular plural. Tama nga naman. Gumagana sa lahat ng lengguaheng Ingles. Imong anchovies. Dili memes. Manin ako po. May ayaw, may galit na. May nagalit na inis siya. Why nakuta na? Buti lang sumakto. Wala nagtatanong. First time ko to. Talaga matatawa ako ha. Ikaw ba? Ino ba dito araw-araw nakakatawa ha? Galing kay Kimod. Oh, you will. Totem! Yawa! Hey! Top 10 Y words. Ito galing kay Hans Stabilizer. May ganon, galit sa Bisaya tapos kayo nakikiyawa. Boang. O gamitin ko sa title yan. O boang kayo. Ako galit ako sa Bisaya pero galit din ako sa galit ako sa lahat. Pantay-pantay na bad trip. Diba? Yan ang turay na pagmamahal. Mahina. Isa lang kinagagalit mo. Dapat lahat galit ka para matutunan natin. Sunod! Bugok. Yun ang pinakagusto ko ngayon. Kasi hindi siya ganun kabastos. Kasi lagi daw bastos yung Bisaya ako. Pag may Bisaya na lang ako, so tutuloy ko ng bastos. Ano ba naman? Boang! Alam ko na, sabi ko na punta dito. Ayan na, CSGO. Lagi naman CSGO sa Mindanao eh. The Last of Us. Delay na dami yung squatter. Grand Theft Auto, Cyberpunk, God of War sa Visayas. Bakit? Siguro dahil mabundok kaya Ghost of Tsushima. Kung napapansin ko sa mga memes, mabundok tsaka mahayop ba dito sa Visayas? Redemption. Stardew. Nasa yung Stardew Valley ng Visayas. Ano ba naman yan? Buang Kabay. Ngarud Sandstorm. Sunod. Galing Alvin Barbie Okay na. Nabibigyan ko na ng personalidad ng Visayas. Barbie. Tawa na. Nag-aaway-aaway na naman. Mga kapuluan. Dito tinuro ni Rizal. Leche. Sumatumes! In Mindanao. Kaya ka na. Sunod na bye. Bye me. Maka-cancel tayo sa Twitter. Bye. Pasaylo ako. Galing kay Liza. Anong sasabihin mo, Lods? Di na lang ako Bisaya ka ng Bisaya. Di ko maya. Matuto ka. Pilitin mo matuto. Ulitin mo. Gusto ko ng Bisayang Rendon. Ulitin mo. Sunod. F-taglit. Akong homies mag-talk ng Bisayaglit. Ito yung sa simula eh, di ba? Yung sobrang konyo nung Bisaya yan na dili. yung dili mo akong touch. Sunod! Oh, Invincible! Namin tayo. Hindi siya anime kasi galing siya sa Amazon. Tinapos ko buong season ito. Maganda siya. So sa inyo, panoorin nyo kasi tapos naman na yung season. Maganda to. Medyo spoiler to, pero alam nyo naman na to sa memes ko. Huwag ka na umiyak. Tama na! Ang daily memes! Mga friends ko sa Facebook, puro daily memes. Mga friends ko sa Cool Discord, kasi! puro Ba't daily ba? memes. Nakakasawa na! Kasali ako sa isang server, no? Tapos, Discord. lahat ng channels, puro
Daily memes. Nakita ko yung madumi kong damit. Sabi ko, dili na lang ako maglaba. Ding, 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 ding. Ding, ding, ding. Nakita ko yung basurahan. Sabi ko, dili na lang ako Amogas. magkalat. Nakita ko yung oten ko na di na lumaki. Sabi ko, Gamay dili na yung lang oten. lumaki. Pero based yun sa isa pang foreign meme, yung galit na galit. Ano nga bang meme? So, Among Us. Ito pinag-halo-halo. Napakaganda. Nag-halo-halo yung mga editing. Sunod. Ayoko na mag-daily memes, hindi na cool. Ano ba naman? Kaya kay John Marie. Maganda to. Ito. Astro Boy ba unang anime? Oten. Gamay Ote. Ha. Pinaka nakakatawa sa mga Tagalog. Sunod! Ipasirit sa akong sulod. Ano yung sulod? Ano yung sulod? Kailangan ko malaman. Ipasirit, di ba? Parang gano'n. Sa aking sulod. Kailangan ko malaman. Bisaya, dili ko bastos nga higala. Pero kailangan mo ito malaman. You will! Okay. Hindi ko na-explain. Alam nyo na. Sunod. Mas gusto ko pa dili. PC. Kailangan natakpan yan. Sunod. Yung mga pangtuhay na Pilipino, lahat dadaanan. Dalawa pa lang yan Tagalog, Bisaya. Ang dami pang hindi kasama. Kailangan din kumpletuhin ng Pilipinas. Tunay na Makata. Galing kay J. Rai. Dili na lang ako mate. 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 Daily memes. Puro daily memes. Ding, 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 ding. Ayan, dito galing. Ding, ding, ding. Nasa likod. Oh! Galing kay Flaren. Di na lang ako magsig. Ako, baka cancel ka sa Twitter. Bye. Paktay ka di ha. Giatay. Wala ka pa rin. Ba't nag-enjoy ako at di ko naiintindihan? Parang college lang. Sunod! Ang sarap maging mali. Dili this, dili that. Why don't you mother effers go find the link some bitches? Nindota oy. Pwede na ba sa mga dalagang Bisaya, bay? Bay! Gipalibutan na ka na mo, magtok ka na bay. Dili nila ako Bakit mo ba tatawagin sarili mong bay? Kung pwede mo lang tawagin sarili mong bisexual ko. Mas okay pa yan. Di ko na tatawagin kayo mga Bisaya, mga bisexual na lang kayo. Sunod, dili enough. Okay, tigilan natin to. Dili enough. Enough na talaga to. Ayoko na, pagod na akong Tagalog na to. Pero marami ba kayo natutunan ng Bisaya? Kung magaling ka sa Bisaya, comment nyo pa rito mga pwede nating sabihin. Ayaw kalimti, mag-like, share, ug subscribe. Paul Lulbay. Bye-bye!